Sa mga pangunahing balita, karambola ng apat na sasakyan na itala sa Daragalboy. SK Kagawad sa Camarines Norte patay sa salpukan ng truck at motorsiklo. Fish kill na itala sa ilang bayan sa Camarines Sur. Bicol Vulcans patuloy ang pagangat sa Palarong Pambansa 2025. At Ibalong Park pinasinayaan na kahapon. Magandang gabi. Narito na ang mga balitang dapat ninyong malaman ngayong Huwebes, ika-29 ng Mayo taong kasalukuyan. 3 sasakyan ang inararo ng isang tanker truck sa Daraga Albay kahapon. Depensa daw ng truck driver na walan siya ng kontrol sa manibela. May report si Mel Moral. Alam siyang kagsawa. Yan na. Sa pool, sa CCTV footage na ito sa Purok 3 Barangay Busay, Daraga Albay, ang pag-araro ng isang tanker truck sa 3 sasakyan mag-aalas 2 ng hapon kahapon. Sa isa pang videong ito, kita ang nakahandusay na isang individual na naipit sa pagitan ng tanker truck at ng isang pick-up. Batay sa ulat ng pulisya, mula Barangay Malabog Daraga patungo sa ng Poblasyon Daraga ang tanker truck na minamaneho ni alias Noy, 48 anyos, may asawa at residente ng Barangay Bunga, Legazpi City. Binabaybay naman ng 3 iba pang sasakyan ang parehong daan patungo sa lungsod ng Legazpi. Subalit pagdating sa lugar ng insidente, nawalan umano ng kontrol sa manibela ang truck driver na nauwi sa karambola. Labis na nagtamo ng sugat ang backrider ng motorsiklo na nagpapagaling pa hanggang ngayon sa ospital. Mula Calabanga, Camarines Sur, mamamasya lamang daw ito at ang kanyang live-in partner sa Cagsawa Ruins na nauwi pa sa aksidente. Vehicle 1, 2, 3, and 4 po, naka-full stop po sila dahil may traffic. And then, eto po, pagdating po doon sa lugar na yun, yung vehicle 5 po, which is yung tanker po, Isuzu tanker, bali na walan po siya ng control. That's why nabunggo niya talaga po yung vehicle 4 and vehicle 3, and then parang ano na po siya, domino effect po. Victim po natin, nagtamo po sila ng mga gasgas and sugat. Sa ngayon po, nasa hospital po sila. Pansamantalang nakalabas na ng kulungan ng suspect kaninang umaga matapos ang 12 oras na pagkakakulong. Yung driver po ng tanker, na-detain po siya for 12 hours, pero na-release na po siya kaninang umaga. And then, mag-uusap-usap po ngayon yung mga involving parties. Andyan sila ngayon. And then, willing naman po yung may-ari ng tanker na sasagutin niya po lahat ng gastos po and yung mga na-damage po na vehicle. Inako na rin umano ng kumpanya ng truck ang gastusin sa pagpapagamot sa mga nasugatan sa insidente at pagpapaayos ng mga nasirang sasakyan. Samantala, 2 nakaparadang kotse sa gilid ng kalsada sa bahagi ng Duterte Highway sa Barangay Culiat, Daraga ang binangga naman ng isa pang kotse mag-aalas 7 kagabi. Kwento ng may-ari ng isa sa mga nabanggang kotse, nagpahinga lamang sila saglit dala ng pagod sa biyahe mula Maynila. Ipinagpapasalamat na lamang daw nila na bago ang pagbangga ay nasa labas na sila ng sasakyan. Pumarada kami dito kasi magkakaibigan kami. Nagpumarada kami dito sa pinakagilid na, kaya may linya naman yung kalsada eh. Nandito kami sa mga pinakagilid na, yung hindi na ginagamit ng sasakyan talaga. Nagpapahinga lang kami at galing nga kami sa biyahe. Ayun nga, maya-maya biglang dumating to. Mabuti nga, nakababa na kami ng sasakyan. Kung hindi siguro, mas malaki yung tama din namin, nadamay kami. Swerte na lang din kami at hindi kami tinamaan. Kasi kung nadamay pa kami, paano pa namin yun maano? Lakas ng impact niya eh, talaga sobrang bilis ng takbo niya eh. Hindi na nagsampa pa ng kaso ang mga may-ari ng nabanggang sasakyan matapos ang naging pakikipag-usap sa sospek. Samantala, muling nagpaalala ang pulisya sa mga motorista na magdahan-dahan sa pagmamaneho at siguraduhin nasa maayos na kondisyon ang sasakyan at ang sarili bago bumiyahe. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral. Patay ang isang SK Kagawad matapos na mag-overtake ang minamaneho nitong motorsiklo at masalpok ng truck sa Labo, Camarines Norte. May report si Hercules Barbacena.
Hindi na umabot pa ng buhay sa ospital ang 23 anyos na Ski Kagawad matapos na makasalpukan ang kasalubong nitong truck sa barangay Ginakutan, Labo, Camarines Norte alas 5:20 ng hapon kahapon. Kinilala ang biktima na si alias Chowa, residente ng barangay Santo Domingo, Vinsons, Camarines Norte. Kinilala naman ang truck driver na si alias Henry, 46 anyos at residente ng Talisay, Camarines Norte. Lumalabas sa investigasyon na pauwi na ang biktima mula sa isang pagtitipon. Nag-overtake umano ito sa isang van at sinakop ang linya ng truck na nauwi sa aksidente. Nagtamo ito ng matinding tama sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan na nauwi sa kanyang agarang pagkamatay. Sa amin pong pag-iimbestiga ng aming investigador, ito pong nagmamaneho ng motorcycle, ng Suzuki, ito po yung pagkaman po namin nakainom po ito kasi doon po sa pestahan sa Barangay Logi po. Pansamantala namang nakalabas na ng kulungan ang truck driver matapos itong mapagbayaran ang reglementary period. Nag-uusap na po ang buong panig po, ang magkabilang panig po, at initial po nagbigay na po ng financial assistance po yung driver po ng Hyundai truck. Muling nagpaalala ang pulisya sa mga motorista na iwasan ang pagmaneho ng nakainom para iwas disgrasya. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Sa ibang balita, tone-toneladang isda ang namatay dahil sa fish kill na tumama sa ilang bahagi sa bayan ng Calabanga at Tinambak, Camarines Sur. Mahinang kalidad ng tubig ang sanhi umano ng pagkamatay ng mga isda ayon sa BFAR Bicol. Narito ang buong detalye. Grabe oh. Aabot sa 4 na tonelada ang tinatayang bilang ng mga isda at crustaceans na namatay dahil sa fish kill na tumama sa ilang bahagi ng Calabanga at Tinambak, Camarines Sur noong Biyernes, Mayo 23. Ayon sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Bicol, matapos ang inisyal na assessment sa Kawit Island, Barangay Cagsao, Calabanga, lumabas na normal ang tubig ngunit may pagtaas sa ammonia levels. Sa follow-up assessment sa Kawit Island, Old Kalawan sa Tinambak at iba pang apektadong lugar, naitala ang sobrang baba ng dissolved oxygen sa tubig o umabot sa 0.18 hanggang 2.07 parts per million o ppm lamang, malayo sa ideal na 5 ppm. Mataas din ang naitalang hydrogen sulfide levels na umabot sa 58.9 hanggang 280 mg per liter na malayo sa limit na 0.002 mg per liter. Mataas din ang turbidity at ammonia levels. Sa madaling sabi, ang mahinang kalidad ng tubig sa mga nasabing lugar ang sanhiraw ng fish kill. Isa sa mga dahilan kung bakit nagkakaroon ng ganito ay yung environmental factors dahil sobrang init, kapag sobrang init, mahina yung or konti yung oxygen na nandoon sa tubig. So kapag konti ang oxygen, yung dissolved oxygen, so konti lang din yung nakukuha na oxygen ng mga isda o ng mga marine species. So kapag konti, so syempre most likely maaapektuhan yung kanilang existence doon sa kanilang habitat. Patuloy pa rin ang ginagawang investigasyon ng kagawaran para matukoy kung may iba pang sanhi sa naganap na fish kill. Sa ngayon po, ang BFAR po ay continuous yung monitoring in close coordination with the local government units of Calabanga and Tinambak dahil kailangan naming bantayan and regular na ma-check yung water quality para makita kung nag-i-improve na or nagre-recover yung status doon sa mga may fish kill area. So napakahalaga ng roles ng bawat isa, including yung ating mga residente na para sa pangangalaga ng area ng karagatan para hindi na mas ma-aggravate yung fish kill. Samantala, pinag-iingat ng BFAR Bicol ang publiko sa pagkonsumo ng mga isda mula sa mga lugar na nakapagtala ng fish kill. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta. Susunod, Bicol Vulcans patuloy ang pag-angat sa Palarong Pambansa 2025. At abangan ang mga eksena sa pagbubukas ng Ibalong Park sa Legazpi City. Yan at iba pa ang balita sa pagbabalik na ako Bicol Online TV. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan.
ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal as in dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, as in mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, as in mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit as in masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitangunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa saindogabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangaji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa Indogabos. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilimuan habang kami nabubuhay. Nakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Paggamit ng mix bilang gender-neutral honorific term para sa mga miyembro ng LGBTQIA+ community, ipapatupad ng DepEd Bicol bilang paggalang at pagkilala sa gender diversity. Si Danica Garcia sa buong detalye. Ikinatuwa ng 16 anyos na senior high school student na si Miguel Marquezes ang bagong memorandum na ipinalabas ng Department of Education Bicol na nagpapahintulot sa paggamit ng mix bilang gender-neutral honorific term para sa mga katulad niyang miyembro ng LGBTQIA+ community. Aniya, dama niya ang paggalang ng ahensya sa karapatan nilang mga miyembro ng LGBTQIA+ community na magkaroon ng kalayaan sa pagpapahayag ng kanilang kasarian. Ako po si Miguel Tripulca Marquezes, saro po sa SSLG President kang Gugon High School. Kung baga, magayunon na naaprubahan kang DepEd ang tungkol sa mga part kang LGBT. Saro pa, mababawasan ang diskriminasyon sa muya, buda sa ibang estudyante kang Gugon, bako lang sa Gugon, sa iba-ibang school, buda, kumbaga magkakaigwa ki kumpiyansa sa sadire na day na sinda masusupog or day na sinda magkakaigwa ki takot na day ninda ma-expressan sa indang mga sadire. Paliwanag ng DepEd Bicol, layo ng Regional Memorandum 00650 na lumikha ng isang mas inklusibong sistema sa kagawaran na nagbibigay diin sa paggalang at pagkilala sa gender diversity. Of course, ang may legal basis naman yan, and we are just honoring or we are just complying with the law pagdating doon sa paggamit ng prefix na MX. So we recognize that sa regional level, ginagawa lang natin na formal or official yung pag-recognize natin sa batas, pag-allow na magamit yung prefix na MX. Ang paggamit ng mix ay ipapatupad sa iba't ibang aspeto ng operasyon ng DepEd Bicol. Maaari na itong magamit bilang gender-neutral honorific title sa mga Individual Performance Review o IPR at Office Performance Review o OPR, transmittal at online requisitions forms para sa school year 2024 to 2025. Hindi naman talaga intended for the whole community na mga learners, rather kung babasahin mo yung memorandum, ina-allow na din, especially sa mga personnel ng DepEd sa communication, i-recognize namin, regional level lang po yan ng memorandum, i-recognize namin yung paggamit ng prefix na MX for those individuals na gustong ganon ang i-address sa kanila. And individuals kasi na hindi sila comfortable na gamitin yung Miss or Mr. but they prefer na MX. Ang mix ay hindi lamang daw para sa school personnel dahil pwede itong gamitin ng mga estudyante. Nilinaw din ng kagawaran na ang paggamit ng mix ay optional at nakadepende sa kagustuhan ng individual. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia. Patuloy ang pag-angat ng Bicol Vulcan sa palarong pangbansa ngayong taon. Ilang gintong medalya na sungkit ng kupunan. May report si Danica Garcia. Patuloy na nagpapakita ng husay ang mga atleta ng Bicol Vulcan sa Palarong Pambansa 2025 na ginaganap pa rin ngayon sa Lawag, Ilocos Norte. As of 11 a.m. kanina, 6 na gold medals, 4 na silver medals at 22 bronze medals na ang naiuwi ng kupunan sa regular na palaro, habang 6 na ginto at 5 pilak naman sa Para Games. Ayon kay Mayflor Jumamil ng Department of Education Bicol, talagang napakahusay ng pagganap ng bawat atleta sa kani-kaniyang larangan. Ilan sa mga nakapag-uwi ng gintong medalya ay ang mga atletang sina Jove Jester Palo, archery 60-meter distance ng Schools Divisions Office Naga City, Jamay Gaor para swimming ID Girls 50 meters freestyles ng Schools Divisions Office Camarines Sur, Ana Bianca Espinila, javelin throw ng Schools Divisions Office Masbate, Courtney Jewel Trangia, discus throw ng Schools Divisions Office Masbate, Zian Keith Baredo, javelin throw ng Schools Divisions Office Iriga, Rose Jane
Erwin Barcelona, long jump ng Schools Divisions Office Sorsogon, at Philip Anthony Crisponde, arnis individual likaanyo single weapon ng Schools Divisions Office Albay. Ang ranking natin sa medal tally, kasi we are competing against 17, 18, 19 delegations, we are on the rank 11. Nasa 11 tayo. Kahapon, parang tayo, pero pag 11 tayo ngayon, hindi pa po ito final. Kasi may marami pang events tayong inaabangan, may mga quarterfinals pa na ongoing athletics, individual games, inaabangan pa rin po natin kung paano ang ng Bicol Vulcan. Siniguro naman ng kagawaran na maayos ang lagay ng mga atleta at napapangasiwaan ng maayos ng mga coach at ng kanilang mga tauhan ang mga ito. Pagdating po sa mga athlete, so far, wala makitang critical na mga incidents or mga pangyayari na kaikuhan ng mga na masyadong attention na kaikuhan na biglang tugon agad-agad. Opisyal na magtatapos ang palarong pambansa sa darating na Hunyo 2. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia. Matapos ang ilang taong konstruksyon, pinasinayaan na kahapon ng Ibalong Park sa lungsod ng Legazpi. Kasabay nito, ipinakita na rin sa publiko ang Bantong Monument. Narito ang buong detalye. Opisyal nang binuksan kahapon ng Ibalong Park sa Barangay Puro, Legazpi City. Pinangunahan ang pagbubukas at ribbon cutting ni outgoing Mayor Alfredo Garbin Jr. kasama sina incoming Mayor-elect Hisham Ismail at iba pang opisyal ng lokal na pamahalaan. Mayroon itong kids playground, grand pavilion, amphitheater, administration building at food stalls. We will continue to improve this one. And also this one. Pinipapreparan ko naman sa Saluyang City Engineering SE Architect. Itong planong mag-esplanade public project sa Saluyang Boulevard. So, there's more to come in this area. And I think this will become more vibrant, accommodating local as well as international tourists. Kasabay ng pagbubukas ng parke ay ang blessing at unveiling ng monumento ni Bantong, isa sa mga pangunahing tauhan sa epikong Ibalong. Pinangunahan ito ng pamilya Garbin at pamilya Ismail na siyang gumastos sa pagpapatayo ng monumento. This monument is more than just a structure. It is a powerful symbol of our city's rich history, cultural heritage, and the enduring spirit of our people. The creation of this monument is a testament to our commitment to preserving and celebrating our past, ensuring that future generations will remember and learn from the legacy of those who came before us. Parte ako duman sa inot na monumento, as in maugma ako na partigiraray ako sa pantulong monumento para matapos. As in mining, kalabang suro, kalabang mga Legaspeño, as in sa tuyang mga turista na nakompleto ta ining tulong monumento na nag simbolo kang sa tuyang heroes of Ibalong. Ayon sa mga opisyal, ang Ibalong Park at ang monumento ni Bantong ay hindi lamang mga lugar na maaaring puntahan upang magpahinga, kundi simbolo rin ito ng pagpapayaman sa kultura at kasaysayan ng mga Legaspeño. Inaasahang magiging dagdag destinasyon ito para sa mga turista at residente ng lungsod. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta. At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Angeline Dagta. Salamat!